Zap mga kabingka. Okay? So, for today's aking vlog mga kabingka, magre-review po tayo ng mga burger sa akong first review na mga burger. Ang first na to na i-review ay Minute Burger. Kung unsan ang Minute Burger, atuon na to ng tindahan, dapat na to doon. Dapat lang, no? Kay para makita na to unsa din na dito, dili kay basig makaingon sa nagkukuha ako kuan, no? Sige, zaud mga kabingka. What's up mga kabingka? My name is DJ March Barrios. Just click and subscribe. Just click and subscribe. Click here! Click here! Click here! 2,000 years later. Sa mga kabingka na natakaroon ko sa burger. Kuha ng grip. Sa to. Mga na doon lapit na side mga kabingka nga Minute Burger. Mga kabingka tawo na to at ilang tiradap sa ni ang kuhan. Minute Burger, okay? Sila ka minuto kita nyo mga kabingka. What's up mga kabingka, okay? So, kita nyo diri sa akong palibot mga kabingka, mga klase-klaseng mga burger sa Minute yeah. Okay? Mao na ilang kuan pang tapat daw dito sa Jollibee ug McDo ug Burger King, no? Big time. So, unsa man ni siya kuan kaning black pepper, pero sa una kaon ko ni gamay na gid lang pan gyud mga kabingka. Unsa nung gid no? Gamay na. Sa una kay dako kay na mga kabingka. Kani kaduha kuan bacon and cheese, pero wala tong pizza, no? Kaya naay mga sabari double Minute Burger, tapos hotdog, tapos Minute Burger. Dili na ko maingon og mahurot na ko ni kay review ra man ni mga kabingka, ho. First kuan ako mga kabingka kaning kuan kaning Minute Burger sa na pagkaon to ito. Ingon nila katong kuan katong naay nagkuan gani nga kanang unang tikim pa daw ani daw kaning sa Minute Burger. Ingon sa pika sa kalaban nila nga una pa daw tikim daw nimo ani nga katong tinapay, pero di kami daw klaro jud kay pang-ingkib nako mga kabingka. Kana ganing kuan klaro jud kay naipaati, tapos kuan jud kay mga kabingka, di ba? Di para tong sa pikas naan man to'y controversial kabalonon ta unsa to, no? Basta sila lang nag-ingon, oh, lami kay diri kay makapalit nga barato, tapos pwede niya mo i-vlog, di ba? Daga lang. Kaya kayong sunod na to mga kabingka, kayong kuwan hotdog. Ano to? Lamig kayo. Di ba, panalo. I-compare dito sa mga Jollibee sa McDo. Mahal ka dito niya, dire barato kayo. Okay kayo niyo. Ba? So tayo sunod na to kaning double minute. Dagan ba akong paliton, pero kulang man gyud. Ano nga? Okay kayo. Okay, sunod na ko is kaning kuan big time. Mami kayo kaning black pepper. Tanaw na to.
Ilawan po na ko ni ang bacon cheese burger nila. Manalo kayo. Kaya cheese. Suwak kay sa bulsa, di ba? Manalo to. So far so good, no? Ako na yun, best and best and best and best and best and best and best, okay? Di man ako nimurot. Basta kung maingon ako, review lang man dili man wala man time limit. Basta okay kayo ning ang minute burger swak sa bulsa at sa presyo, okay? So okay lang kayo mga kabingka. Put doon pa na ako ning akong kuan nabilin. So ang uban na ni pakaon ako ni sa kuan sa akong mga alaga nga mga ilaga. Ingaro rin, dili yung kahuro ano mga kabingka, okay kayo mga kabingka, digisaw.